So everyone, mayroon tayong shrimp. Yan. May gagawin tayo dito sa ating shrimp. Tanggalan lang natin ng mga aning niya. O in short, yung shell. So linisin lang natin ito. So, this is the shrimp. We wrap up with bacon. So, yung malinis na shrimp, ituhugin lang natin siya sa ating steak, tapos ibabalot na natin dun sa ating bacon. So, para hindi matanggal sa pagkabalot, yung dulo ng bacon, ituhog natin doon yung bacon. So, ito na, ready to fry na. At, promise, ito po ay napaka easy gawin. But anyway, prituhin lang natin siya side to side. At by the way, wala akong nilagay na mantika kasi yung bacon alone magmamantika na siya. So ito na, binaliktad na natin, nag-brown na yung kabila, at of course yung ating shrimp mas madali lang naman din lutuin. So depende sa inyo kung gusto nyang crunchy or gusto lang ninyo ay at least ma-brown. Ayan, so ang sarap mga dear, promise. At nasa inyo kung anong gustong sausawan. Pero ang ginawa kong sausawan dito, yung sibuyas na may suka, na may konting asukal, asin, peppers, at garlic powder. At kahit ano, kung gusto mo nyo may sili, pwede rin. So pagkatapos nga natin gawin yung ating shrimp, ay ito naman po ang gusto ni Mother na grocery ako dahil magluluto daw siya ng pakbet dahil mayroon tayong talong. So ito na naman kailangan natin. At yung ating palaya, hindi ko masyadong malaki. So bumili ako palaya dito, sitaw, at ito po mga dinagdag namin binili yung isda kasi gusto ko mag-inihaw. So ayan na po, daan na ako. Ayan na po yung ating isda, at ito po yung ating sausawan, ito na po yung pakbet, at syempre lulutuin muna natin yung ating isda. So medyo malaki siya, so nitinimplahan ko lang po ito ng asin na may paminta at may garlic. Naluluto na yung ating isa pa, isang beses pa para lutong-luto yung ating isda.
So, finally, luto na yung ating isda. Pwede na. Ayan, yung ating isda. Ayan. So, ito naman yung ating pakbet. Lahat ito ay yung iba, pinag-grocery ko kanina. At of course, yung ating talong na na-harvest natin sa ating garden. Ang sarap ng kain namin ni Mother dahil dito sa pakbet at saka ito ating isda na inihaw. So, ayan lang po ang kaganapan namin for today's video. Kain po tayo. Ang sarap ng ating isda. Super yummy and delicious. At of course, mayroon tayong sausawan, kamatis, sibuyas, at suka at may konting tuyo. Ang kamatis ay galing po din yan sa ating garden. Thank you guys for watching. See you on my next video. And don't forget to like and share and subscribe. Thank you. Have a wonderful day. Babush.